Hello guys, what's up? And welcome po ulit sa aking YouTube channel. At kung bago ko pa nga lang po dito, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ka na nga po. Ayan, dito sa akin. At i-click nyo na rin po yung notification bell para naman updated po kayo sa every update talaga. Every upload po natin ng vlog or taste test or kung ano man yan. Pero sa ngayon nga po, ang susubukan nating lasahan talaga, no? Parang COVID na COVID talaga yung time lasahan Pero yun na nga, ang balak nga po natin tikman ay eto. Wait lang, ayan. Eto. Ayan, inumin. At saka yung weird na binili ng kapatid ko. And etong TV. Ay, nakikita nyo po ba? Lalo siya kanan. Basta TV yan. Ayan, so yan nga po yung titikman natin. Pero without further ado, magsimula muna po tayo sa intro in 3, 2, 1. Ayan, so ito na nga po, yung taste test nga po natin ito. Actually, ito muna, papakita ko muna sa inyo yung mga binili sa akin ni ate. Etong napaka-weird na to, yung Pants Egg, ayan, lollipop. Courting egg, pero hindi ko alam kung ano lasa niyan. Kasi, hindi ko talaga ito bibilin sa totoo lang pag nakita ko to sa may tindahan. Which is, meron nga dito tindahan na nagtitinda ng ganito. Pants Egg Lollipop. Ayan, fried egg shaped sugar. Pero sugar naman pala, no? So, tignan natin. With popping candy. Ayun. Nakalagay. Hindi nyo nga lang mabasa. Ay, ayaw kasi mag-focus Cellphone lang po kasi gamit ko. Pasensya na. Ito naman yung Tiwi Kelita Ube Cube. Ayan. Ube Cube daw. So, I think, originated talaga, no? Nag-originate po ito sa Pilipinas lang. Ayan, kasi ang alam ko wala namang ubi sa ibang bansa. So, tikman natin to. Actually, natikman ko na pala to. And mamaya, medyo nalimutan ko lang yung lasa niya. Pero mamaya, maaalala ko yung pag natikman ko. Pero parang hindi sa akin pasado. Ewan ko lang. Hindi ko sure. And ito nga, ang napaka-weird din na binili sa akin. Actually, may kamukha siya. Alam niyo po yung binibili ko ng bata, yung Yaki. Yung tinatawag na Yaki. Saka may isa pa Pintura. Ayun, pintura. Parang ganun siya. And kung makikita nyo po yung parang mga para po siyang pakwan, pero yung nasa loob po niya makikita mo kasi pag inalog mo hindi mo umaalog yung yung design So ibig sabihin hanggang dun lang siya sa may labas dito sa may plastic. And pati ito hindi din siya mukhang bola pag tinanggal kasi no, hindi naman siya nakadikit sa may mismo kakainin mo. So wala naman siyang tinta. Pero yan, kulay orange siya na pure sa loob. Ayan. Pero ang pangalan niya ay Soft Sweet ABC. Ayan, pabata ABC pa yan. Pero again, ito naman yung binili ko, yung Choco Hero. Ayan. Sabi dito, lakas, support nutrients. Ayan, Listo, support nutrients. And Lixi, support nutrients. Nutri Power 3 daw. Ayan. Choco Hero. Hindi ko alam kung gaano kasarap to or masarap nga ba to. Pero mukhang made in the Philippines. Tignan nga natin. Gawa siya ng Century Pacific Food Inc. Product of the Philippines. Tama. Product of the Philippines pala siya. Amin natin. Ay, parang nasarap. Ano ba yung amoy na to? Hershey's. Yung amoy niya. Yung tinitimpla ng Hershey's. Ewan ko lang kung kasing sarap ng Hershey's. Uy, baka masarap to. Malay natin, di ba? Baka mapalitan na yung gusto ko. Kasi ang paborito kong ganito, Swiss Miss. Yun. Pero tignan natin. Lagyan ka na. Ayun. Wait lang. Mainit. Hindi natin masyadong dadamihan. Para, ayun. Ganyan lang. Konti lang siya. Para naman hindi naman mabigyan naman natin ng justice just in case. Ayun. Para mas malasahan natin. Basta yan, ano ba munang titikman natin? Kasi mainit pa yun mamaya na yun. Simulan natin muna dito sa Tiwi. Kasi itong Tiwi na to, natikman ko na to. Pero hindi ko na maalala yung lasa. Ito yung isa sa matagal nang binili ni ate. Tapos yung dalawa nito nilanggam. Pero tinikman ko pa rin. Ganun katimawa. Sorry naman. Ayan, ganyan itsura niya. Ayan, cube. Halata naman. So,
Matigas siya. Bawal siya sa matatanda. Tigas talaga siya. Kaka pumapakat ah. Dumidikit sa ano. Ang ngipin. Aray ko. Aray ko. Nakagat ka pa yung dila ako. Ayun, so yung lasa niya talaga oh. Parang ang tabang ng lasa eh. Hindi ko siya nalalasa ang ube. Hindi siya ube for me. Hindi mo rin naman hindi mo rin masabi parang candy siya kasi hindi nga siya matamis. Yung lasa niya ko lang. Mild lang. Parang gano'n, pero hindi siya ube. So, kung bibili pa ba ako nito, ng Tiwi, hindi na. Hindi na ako bibili niyan. Last na yan. Pero kung may magbibigay sa akin, okay lang. I mean, pwede na. Pero hindi ako magkikrave dyan. Ito, subukan naman natin. Ubos na, di ba? Ang bilis kumain, matakaw na matakaw eh. Sorry po, magpapapahit na po ako. Pero medyo mahirap siyang tanggalin para sa ano ma. Ay, shock. I go. Ayan. Oh, I told ya. Oh, sa labas lang talaga yung ano niya. Pero ewan ko kung bubble gum to or what. Pero ito pa itsura niya. Ayan. Ayan pa itsura niya. Ay, dumi ng kuko. Ala lang. Bubble gum pala siya eh. Ba't ang dumi na kuko sa kanakuhaan? Naglinis kasi ko niya. Sorry naman po. Baboy yun. Bubble gum. Yung tigas ng bubble gum niya parang sayaki. Pero matamis siya. Hindi siya maano. Pero namimiss ko yung yaki. Ilalagay ko po dito itsura naman. Yan yung yaki. Kasi ito yung pintura. Yan yung pintura. Ano ba lasa nito? May nalasa na ako dating ganito. Pero worth it ba siya? For me, worth it siya. Marami siya. Marami siya, hindi siya tinipid. Parang puno, medyo kailangan mo ibuka ng maigi yung bibig mo para manguya mo talaga siya. At kailangan ganun. Para manguya mo talaga siya kasi marami siya. Yun nga lang kasi di ba pag bubble gum nga hindi mo na pwedeng lunukin. So kahit marami siya, ganun pa rin. Pero yung lasa niya lalong habang tumatagal lalong tumatamis. Ganun. Masarap tong bilhin at kainin talaga. Nguyain. Ayan. Pag nasa biyahe ka, ala lang, malilibang ka lang kakanguya. Parang gano'n. Pero since hindi nga po natin ito mauubos kasi nga bubble gum talaga naman lunukin ko to, di ba? Hindi ko sa lulunukin kaya excuse me muna. Lalagay ko muna siya sa isang hindi nyo makikita. Next naman tayo yung soft sweet ABC. Ito naman tayo next. Pero ito nga muna ba? Or ito muna. I think kasi kung medyo magkamukha sila, I think ito o saka ito palagi pares na bubble gum yan. So wag mo na yan. Mamaya na yan. Wait lang. Ayun. Pero masarap siya talaga. Kung hindi lang ako nagbablog, baka hanggang mamaya ako pa siyang nguyain. Pero ito na po yung next natin. Yung Pan's Egg Lollipop with popping candy. Dapat pala uminom muna akong tubig, ano? Kasi wala kasi akong nai-prepare na candy. Ito yung itsura niya. Tignan nyo.
itsura niya, oh. Aya. Hindi naman siya mabaho. Hindi siya mabaho. Actually, medyo mabango pa nga siya eh. Medyo, ewan ko kung ako lang, pero parang air freshener type pa. Uy, ito yun. Popping candy. Ayan, oh. Popping candy. Uy, papasensyahan nyo ng piko ko. Yung koko kasi, kaya ganyan yan. Ako pinagkulay ng buhok nung kamag-anak ko. Kaya ganyan po yun. Wala tayong gloves. Pero hindi naman po siya madumi. Mukha lang talaga. Sabagay, mukha namang madumi may-ari. Pero yan nga po, may kasama siyang popping candy. Meron din akong kinakain dati na ganito. May popping candy. Parang ganito di itsura niya. Parang ganyan. Pero hindi siya wala siya kasamang ganito. So, paano siya kainin? Yun lang. Siguro lalagay ko muna dito sa container. Tapos, wait. Edible ba to? So, unang tikim kasi parang weird nung lasa niya. Masarap din siya. Wait lang. Noon na kong tikim, hindi siya ganun kasarap. Pero, masarap siya, promise. Weird lang pala talaga siya tignan, pero masarap siya. Ayan. Hindi ko alam kung tinutungga to, no? Tinutungga po ba to or ginaganon dito? Pero lagyan natin dito. Try natin. Uy! Hala! Humilipad. Ayan. Tapos lagyan natin dito. Ayan. Putok siya. Ano ba yung kinakain ko dati? May ganyan kain ako dating ganito eh. Kaso, ay, parang tanga. Parang tanga tumawa. Natutuwa lang ako. Alam mo, para kang bumabalik sa pagkabata. Uy, bibiling ko na pala to. Just in case, ano. Masarap siya. Masarap to, promise. Pag nakita niyo to, bumili kayo. Nakaka-enjoy pa siyang kainin. Ina. Nakaka-enjoy sa kainin. Narinig nyo? Grabe, no? Sarap siya. I think ito bibilin ko pa talaga, as in. Masarap siya. Meron ka pang ganito. Yung pumuputok. Pakita yun ko, ano. Ngayon pag nagkapera-pera akong papaderma ako. Gusto ko siya. Ko lang simutin. Ay, lang. Eto, bibilin ko ulit to. Masarap siya, promise. Hindi siya kasing lasa, ganun talaga, no? Hindi siya kasing lasa ng mga nakakain natin ng mga ng mga lollipop. Saka ano siya, ang tawag dito, ang alam ko mura lang yan eh. Mura lang binili ni ate yan. And kasama natin ito. Pero i-rate ko muna pala to. So i-rate ko to 1 to 10. Ayan. 8 siguro, 8 siya. Ganun siya ano. And yung kanina, yung una kong nginuya-nguya, ayan, yung kamukha nito pero kulay green. Parang ano siya, mga 7 ganun. Pero parang 8 din, medyo confusing nga ng konti eh. Kung gusto ng bubble gum that day, siguro mga 8 siya. Pero pagka yung normal day na medyo nagugutom ka, hindi pwede. Eto naman, I think bubble gum dito. Susubukan na natin. And buksan na nga rin natin siya.
Uy, pero actually, para sa bata, medyo mahihirapan buksan to. Yung malinggetong. So, pag binilan nyo yung mga chikiting nyo nito, ayan, kayo na rin magbukas. Huh? Pumutok pa siya. Ganyan din siya. Parang mas matamis to. Kasi doon sa isa mas matamis to. Nung nakain ko to, parang nalimutan ko yung lasa ng isa. Pero ito, same lang din yung ano. Same lang din yung rate ko dito. Kung hindi ka nagugutom at gusto mo lang nguya-nguya, 8 siya. Pero pag nagugutom ka, mga 7 lang yung rate ko dito. Medyo magalo, no? Pero yun eh. Wala tayong magagawa, yun ang rate ko. Pero katulad din siya ng isa. Habang tumatagal mo siya nguyain, habang tumatagal mo siya kainin, sumasarap siya. Which is masarap. Masarap yung may ganito. Pag kunyari meron ka hinihintay, ganun. Gumagawa ka ng ano ba tawag dito? Assignments, ganun. Or nagta-travel ka. Masarap lang din may inunguya-nguya. So, it's either 7 or 8. Ganun yung rate ko dito. So, next naman tayo. Yung pinaka gusto ko talaga matikman dito. Which is ito nga. Yan, Choco Hero. Wait lang po. Dapat talaga may tubig ako eh. Kaso wala. Wait lang. Alisin ko muna yung lasa dun sa ano. Tikman na natin siya, no? Sana talaga mas masarap siya sa Milo or sa ano. Kasi kung 7 pesos lang siya, diba? Ang mura-mura. Tapos, gawang Pinas pa. So, syempre, tangkalikin natin na sariling atin. Wait lang, matamis pa yung laway ko. Hindi siya matamis. Matabang siya. Siguro parang mild. Alam ko meron ako ditong konti. Wait lang natin. Lagyan naman natin ito. Ayan, matamis. Para bigyan naman natin ng chance. Kasi yung Milo, di ba? Ano na rin siya eh. Matabang na rin siya pagka tinitimpla mo na rin siya ng ano, ng sugar. So, lagyan natin ng konting sugar. Tignan natin kung masusurpass ba niya or medyo kalasa ng Milo. Actually, sa ngayon medyo kalasa siya ng Milo pero matabang. Pero tingnan natin pag nilagyan na natin siya ng excuse me, nabusog ako ng matamis. Ayun. Mas sumarap nga siya. So, kailangan pala pag bumili kayo nito, meron kayong matamis. Pero, excuse me. Pero para mas malinamnam to sa Milo. Mas malinamnam siya sa Milo. Nang konti lang naman, hindi naman masyado. Mas malinamnam siya sa Milo. Kung may bibilin ako, kung Milo or Choco Hero, parang Choco Hero na ako. Pero iba rin talaga yung Swiss Miss eh. Pero kung lasang Milo, kasi magkalapit lang silang lasa, mas ano ba tawag dito? Mas ano lang talaga to eh, mas malasa siya. Mas creamy, hindi joke lang. Mas creamy talaga, no. Mas malinamnam siya kaysa sa Milo ng konti. Yung Milo kasi pag nilagyan mo ng tubig, yung medyo pero sakto lang din yung Milo, no. Pag nilagyan mo ng sugar, pero ito kasi
pag nilagyan mo ng sugar, nakikimalinamnam siya. So, yun lang. Maraming salamat, and yun nga po yung taste test natin sa ngayon. And after this taste test, stationary bike na ako kasi ang tatamis yung kinain ko. At saka inom ako ng tubig. Make sure na pag kumain po kayo ng matatamis, uminom din kayo ng tubig para nang sa ganun madisimula din, or hindi naman masyadong concentrated yung matamis sa katawan nyo. Ayun lang. And again, maraming salamat po again, and see you again sa another taste test, mukbang, or pagpapayat natin, or kung ano mang vlog yan, gala vlog, or ano, name it. Pwede din po kayo mag-request kung anong pwede natin gawin. Huwag lang talaga yung masyadong kapalan ng mukha. Ganun, hindi ko kaya yun. Pero yun nga, maraming salamat po. God bless, and mag-ingat po kayo palagi. And again, ito po yung taste test natin for today. And tune in pa rin po kayo sa iba pa natin mga magiging taste test, yung mga bago pa lang natin na matitikman. Excuse me, nabusog ako. Sorry ang weird lang. Pero yun, maraming salamat, and God bless, and mag-ingat kayo palagi. And subscribe, ayan, mag-comment and mag-like na rin po kayo. And maraming salamat. Bye-bye, and see you again sa ating next vlog. Thank you, love you all.